Lambutin natin ng gusto kasi Galing naman ang sasakyan na to. Malikhain talaga ang mga ito yung karne. Kasi Ate Bidang, ayan, galing naman ang sasakyan ano ng mga gulay. galing naman ang sasakyan na to. Malikhain talaga ang mga tao. Ito yung laman. Sasakyan na to. 1 kilong laman. Ang mga tao. Tapos kalahating buto-buto. Tay. Malikhain talaga ang mga tao. Galing naman ang sasakyan na to. Malikhain talaga ang mga tao. Galing naman ang sasakyan na to. Malikhain talaga ang mga tao. La la la. La la la. La la la. Kahit kunting pag-galing sa'yo. Ganyan ka pag nag-ano? Dabas ang data. Ay! Nikam tangan. Ano naman ta? Tatali ng ano? Tatali ng hose. Maabot ang tubig. Tapos, Dabas ang data. Kaya gawa talaga ng paraan. Casino. may pera. Oh. Chinchin. Pinagligtit yung higaan nila bansok. Anong amoy, Chen? Amoy tao pa ba dyan o? Wala. May bansot. Amoy bansot na. Madali. Ha? Madali na ang halo na. Bansot at saka ano tao. Tol! Tol! Yung sukli. Dito na si Karot. Dito ko na lang isama dito yung ano. Sukli. Oh. Ayan. Alright, smart man. Magpagapag lang po tayo. Iba yan eh. Dito yan sa kabila. Kaya. Ito na. Nakalista naman. Nakalitalyo naman ito. Nawag na. Nawag na. Ilista ko naman yan. 610 yung... Meron. Bolo ko. Kakumo. Alright, smart man. So, nandito po si paring Jason. At ayan, balin nga. Siya po yung nagbili ng ulam. Kasi sabi ko sa kanya, bumili siya ng yung gamot sa hams over. Ano, tindahan? Yung ano? 610. Ano, tindahan? Yung 610. Yung karne. Yung karne. Yung mga gulay. Ano siya magtitindahan? 147. 147. Yung sukuli din sa 1,000 mo, 200. 243. 243. Sukuli sa 1,000. Ayos. Kasi yung pera ngayon, yung 1,000 ay parang mahal na. Yeah. Sa mahal ng ano. Oh, Bili ka? may tindahan na pala si Chinchin, oh. Bawal utang dito, ah. Saan? Sabi ko sa inyo. Ha? Bawal utang. Paano kung palayasin kita dyan? Bilang ko to lahat. Ha? Pag may Gulay. isang kulang dito, talaga. May grocery naman kami. Marami yung grocery namin yung karang araw. Oh, ano ka ngayon? Bibili ka. Ha? Bibili ka. Hindi, wala akong pira eh. Wala kang pera. Bawal utang. Saka na lang, pag mabuhan kami sa grocery namin, so dito kami bibili kay Chinchin sa grocery niya. Grocery niya ang inangkin. May pangalan na to. May pangalan Ha? ng grocery. Ang pangalan niya. Chinchin Store. Chinchin Charbay. Hey! Joke lang. Ano? Ano? Inangkinan store. Ay, sika pala. Ha? Sika pala. Sika pala. Right, mga so magpapala po tayo. Nagluluto ako. Tapos. Uy, Si Chinchin Tagapala. Mamaya, may tutulong sa'yo mamaya. sino? Ikaw. Kasi mister ko. Kinuha ko na post yung dalawa eh. Hindi na binabalik eh. Tatawa ko na mamaya. Tutulong sa'yo mamaya. Huwag kang ganun. Ito tayo. Ito mga matibidang. Oh, tidura ka? Ha? Problema daw si Kuya. Uuwi daw si Kuya San. Kaya Karot, iwanan ka na.
Ano ba eh? Andiyan na yun si Papa. Alright, Mark, natin. Ah, Ano ba na to? padaman. Lola ni ano? Cincin? Chinchin. Nasa ba't naman to? Palengke. Tinda, Papa. Andun na yun. Papunta na si Papa. Dali na. Alam na. Ito na nga niya to. Alam na ito bidang. Daman sana. Marigo sa sapi. Pag-abot na lang. Ano pa? Ito pa. Repolyo. Paano ano ito? Malaki. Okay na tayo yung kinain mo tayo. Dito na kayo magpalambot yan. Dito. Gatong? Oo. Pwede. Mabuta ng gas yan. Sige. Gatong na lang tayo para makatipid-tipid tayo sa gas. Karton doon, nilagay yung grocery. Umunit ka doon sa Hangin. Dito muna. Sige. Yan na? yan sa banda kanto. Dito? Dito. Ito ayaw. Sinigang na karne. Ulam namin. At ikisa ka muna. Margarine. Ang kagising ko sa magay. Right, smart man. Sibuyas lang. Isa yung ano pa. Dulit mo pa ako. Yan ang pinis ng dito sa kapatid. Nagbubat na dito na. Wait. No. Yung mikro. Tres. Ikaw dito. Yan, dito sa paan. Ngayon, magbababa natin yan. Ay, maganda. Yan ang dito. Hindi maano yan. Lipat natin yan.
Ha? Pato? Alitan mo? Andito tayo nagluto ngayon sa loob nitong ano, naggatong tayo kasi marami naman yung panggatong dyan. Kasi yung gasol namin ay malapit na maubos ng laman. Kaya dito tayo para matipid muna yung gasol doon. Yan, nilagyan ko na ng sabaw. Bali sinangkotsa ko muna siya ng patis. Yung ating karne para lumasa dun sa karne. Yung patis. Takpan na natin ito. Yan. At sana maging okay yung luto natin. Sana masarapan tayo. Sana magustuhan nila at sana masarapan sila. Yung team Yapuloy andyan. Ang kumukulo na. Patis. Palambutin natin ng gusto kasi si tatay ay mahina na yung ngipin. Durugin natin yung ano para malapot yung sabaw.
May kanin Jom? Oh, Eh, ganun na kanin. may sinabi na. Ano mo ganyan? Iwas ko na rin, may bakal man. Sige. Ano? Hindi ka naman lusok sila ito. Isa ba ka? Bakit ko yung pagkakas na nanti kena naman yan. Mag-grind yan. Kasi hindi ko nakapos ng grind yan. Kali na napakal na yan. Sili. Putok lang yan. Okay na. Ang lasa. Mamoy na yung night. Sige. Amoy na, yun na yun. Amoy naman yan ng alpibita. Tapos yung ano ba? Okay na yun, apply mo na nakira. Ha? Ano? Hindi ko sa ko. Hindi ko. Planta. Pakal ito ah. Hindi natin ito umula. Paano ito, ano? Okay na po at nakaluto na tayo. Tapos na yung pagluluto. Lapit natin. Ayan na. Hanguin ko na yung kasi mas masarap kainin yung repolyo pag di sa lusaw. Di lusaw. May sili at di natin binasag ng sili para ano, kanyang ano na lang ng sili. Para kung gusto ng mga hanos to, di magan ng sili. Kung ayaw mga hang, di wag magsili. Alright. Maya kainan na. Tol, okay kayo? Okay kayo? Dami? Dami. Kain na. Okay tayo. Amo. Kainan na.